Hi guys! Good morning! Magandang umaga! Magandang gabi! Good evening! Good afternoon! Magandang hapon! So, lahat sinabi ko na, no? Kung nasaang mang part kayo ng mundo ngayon. So, pero dito sa amin, it's already 5:30. So, ngayon, magluluto ako ng dinner. Pero bago ako magluto ng dinner, gagawa muna ako ng pang-appetizer. So, hindi naman talaga ako nag-appetizer. Pero, ang lulutuin ko kasi ngayon, appetizer talaga dapat siya. Ngayon, anong lulutuin natin? Chicken feet. So, magluluto tayo ng DIMSUM style na chicken feet. So, Chinese style. Okay guys, ayan, tapos na po natin i-trim yung mga kuko ng ating ang chicken feet. Wala na, trim ko na rin yung mga kalyo sa gitna ng, ng paa. Yan. So, ito, pwede na. Lagyan natin ng water. Mga 2 cups. Okay. And then, nalalagyan na natin siya ng, kailangan pa natin ng konting tubig. Kailangan kasi medyo So, maybe 3, kasi marami kasi yung chicken ko. So, 3 cups of water yan. Tapos, lalagyan natin siya ng soy sauce. Mga 2 tablespoons of soy sauce. And then, lalagyan din natin siya ng sugar. Itong ginagamit kong sugar, coconut sugar. Pero kung wala kayong coconut sugar, you don't have to use this. Pwede kayong gumamit ng brown sugar or pwede kayong gumamit ng white sugar. Kasi para sa akin kasi masyadong matamis yung brown sugar at saka yung white sugar. So, siguro mga 3 teaspoon of brown sugar. Pero 4 yung nilagay ko. So, and then lagyan natin ng salt. And mirin, or rice vinegar. Eko, mirin ang nilalagay ko. So, maglalagay tayo ng 1 tablespoon ng mirin. Okay. Tapos, anuin lang natin siya. I-mix. Then, papakuluan na natin siya. Kung wala kayo nito, it's okay. Pakuluan nyo lang ng mga 30 to 1 hour. Okay, 30 minutes to 1 hour. So, on lang natin siya if you have this kind of rice cooker. So i-slow cook ko siya. Okay, so ayan, nakaset na. Kasi may deep fryer ako eh. Pero kung wala kayong deep fryer, maglagay lang kayo ng sapat ng mantika na at least
mga marami, kailangan lubog. So, ayan. Since na ready na siya, ilulubog ko na lang yung chicken. Tatakpan ko kasi tatalsik to eh. Ayan. Yung mga talsik. Ayan. Ayan, oh. Yung golden, pwede pa, golden brown pa. Kailangan golden brown. Tingnan natin. I think okay na to. Ayan. Okay na. Pwede na natin patayin. Tapos, igigisa na natin siya. Lagay na natin yung bawang, garlic, shallot, ginger, and nakalimutan ko sabihin sa inyo yung star anise. Ayan. Yung star anise, pampalasa, pampabango. Tsaka maglalasang Chinese style talaga. Chinese. Tapos, ilagay din natin ito, ang kalahati. Tapos mamaya yung garnish yung kalahati. Ayan. Now, lagay natin yung tinaray natin na paa. Pagkalagay natin yan, lalagay natin yung pinagpakuluan ng ng paa. Lalagay natin. Kasi papakuluan ulit natin siya eh. So, ayan, lalagyan natin ng oyster sauce, 1 tablespoon. Lalagyan din natin ng chili. 1 teaspoon lang ako kasi masyadong maanghang. Baka hindi na makain ng kasama ko dito sa bahay. Lalagyan din natin ng ito, chili garlic sauce yung nilagay ko. Lalagyan natin ng chili oil with black bean. So, lalagyan ko niyan mga tablespoon. Medyo maanghang din to eh. Eto, kaya ko gusto to kasi yung color, may ano siya, may anato. So, ayan. Lagyan ko na yan. Haluin lang natin siya. Ayan. Pakuluan lang natin siya hanggang mag-eva, ano na yung
mag-evaporate na yung ano, yung sabaw. Ayan, pakuluan lang natin siya ng pakuluan hanggang umonti na yung sabaw. Okay? Maglalagay ako ng chili pepper. Isa lang lalagay ko Pwede yung ganun yung pira-pirasuhin. Ako isa lang ganun kasi baka humanghang eh. Tapos lalagyan ko rin ng additional sugar. Pero tikman nyo kung gusto nyo yung matamis na matamis, kayo na rin mag-adjust. Lagyan ko ng sugar. You can use any kind of sugar. Pero ako, ang ginagamit ko yung coconut sugar. So, ayan. Hintayin lang natin siyang lumapot. Lumalapot naman na. Ayan kasi nag-evaporate na yung sabaw natin. Ayan. Ayan. Tikman ko kung okay na sa tamis. Kulang pa sa tamis. Para sa kasi itong coconut sugar hindi masyado itong matamis. Para sa akin hindi pa masyado matamis. Okay. Tapos kayo na rin ang kung kailangan nyo i-adjust sa alat yung bago tayo, kung gusto nyo yung pag pinapakulo nyo, hindi nyo nalalagyan ng soy sauce, pwede rin naman yun. Kasi maglalagay rin naman tayo ng ng pag ginisa natin, maglalagay tayo ng oyster sauce, maglalagay din tayo ng what else? Ng asin, di ba? Pwede nyo rin i-skip yung asin kung ayaw nyong umalat. Okay? Okay. Yan. Ngayon, lalagyan na natin siya ng actually, hindi naman nilalagyan ng lime. Pero lalagyan ko lang siya kasi gusto ko may lime. Pwede nyo rin i-skip na yun kung ayaw nyo ng may lime. Yan. Ready na to. Ngayon, ilalagay natin yung sesame oil. Ayan, ready na. One more minute. Para mas masarap magkamay.